guys, tayo mag-snack tayo. Spaghetti. Tingnan nyo. Ako kaya pagkahiwa ang hotdog. Kagadi kami dun. Basta chichorya. Chichorya. Sarap. Natagak. Nota. Gutuman ako kay kadang natog ganina diyan mata ko kanina tugog kuan kanang save more kay akong kung charger nagguba mango dili palitan sa kuan ni wala kana ko na ako sa i-vlog sad kaya pas ko sa spaghetti kay chichorya wagtop kayo.
Kago kong baba. Tilukon. Busog. Salamat sa iyong paglantos sa kuwang pag-snack sa gabi.